I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Muli pong babalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong umaga mga kalagalag, samahan ninyo ako sa aking pamamasyal. Pasyalan natin ang Benmali Beach Resort dyan sa may Pangasinan. Mga kalagalag dito sa Pangasinan, ngayon ay maluwag na po, madali na pong kayong makapasok kung kayo po ipupunta rito. So wala na pong hinahanap. So sa may mga checkpoint, tuloy-tuloy lang po, wala nang naninita. So enjoy lang at samahan nyo ako sa aking pamamasyal. Let's go! Mga kalagalag, yung kanto na yan, yung kapakaliwa, yan yung papuntang 100 Island or Zambales. Ito namang diretso, ito yung papunta ng Dagupan, Lingayen, or pwede rin dumiretso sa Baguio or La Union, o diretso na hanggang Ilocos. At ito naman yung Bugalyon Bridge na ating aakyatin ngayon. So kita nyo naman, napakaganda yung kanilang bridge. At sa baba ng bridge na ito yung kanilang fish port, na kung saan yung mga fisherman natin dito po binabagsak yung kanilang mga huling isda. Yan po dumadaong ang mga bangka po nila dyan sa may baba. At sa kabila nito mga kalagalag, yung paglampas natin sa tulay na ito na po yung boundary ng Lingayen at saka Bugalyon. So lampas po dito, yan na po yung Lingayen City ng Pangasinan. Mga kalagalag, itong bridge na bakal na ating tatawirin ngayon, ito po ay Lingayen City na po ito. So napakaganda po ng kanilang bridge, parang bagong gawa lang, na bagong pintura, tsaka parang bagong bago pa. Ayan o, napakaganda, sobrang haba rin ng tulay na ito. At ang laki kasi ng ilog dito sa lugar na ito, parang dagat na rin yung ilog na ito, sobrang lapad.
kalagalag, nandito na po tayo sa sentro ng Lingayen City. Ito po yung kanilang pinaka city proper. So makita nyo naman po yung kanilang syudad, napakalinis at masyadong organized. Ayan, at saka yung kanilang plaza. Ayan o, makita nyo, ang ganda. Ang ganda ng kanilang syudad. Makita nyo naman po, napakalinis ng Lingayen City. Sobrang ganda. Mga kalagalag, nandito na po tayo sa Ben Mali Beach. Ayan po, nakikita nyo po, sobrang ganda. Pero sa ngayon, parang nakakatakot pa siyang liguan dahil sobrang laki po ng alon. Sa bagay, sa mga panahon ngayon, talagang maalon pa talaga yung karagatan. Ayan, pero ikutin muna natin itong kabuuan ng Ben Mali Beach. Nakita nyo naman po, napakalaki na po ng improvement, napakaganda. At marami pong mga cottages na pwede pong upahan pagka kayo po ay nagpunta rito. Libre lang po ang dagat pagka kayo ay nagpunta rito. Ang tanging babayaran nyo lang ito yung mga cottages or yung mga transient na uupahan ninyo kung saan kayo mag-stay. Pero kung may mga dala naman kayong tent, pwede siguro kayo mag-overnight dun sa may tabing dagat at malayo naman yung dagat pa. Kita nyo naman pa, mga kalagalag, napakaganda. Itong ginawa nilang seahole ay napakaganda ito kasi maprotektahan yung mga cottages na andi dito. So pagka malalaki yung alon, so hindi siya makakapasok agad kasi maharang nitong seawall na kanilang ginawa. At sobrang haba po nito. Itong seawall na ito ay pagdudugtungin ito mula doon sa San Fabian Beach hanggang Lingayen. So dito sa may pagitan ng Ben Mali at saka sa may Dagupan, medyo hindi pa natatapos. Pero ang project na yan hanggang doon sa dulo ay pagdudugtungin po yan, yung Ben Mali at saka yung Dagupan. Pero yung Dagupan at saka yung San Fabian, magkakadugtong na po yun. Yung last time na binisita natin yan ay magkarugtong na po. O kita nyo naman yung mga nila, napakaganda yung mga cottages na pwedeng i-rent at saka yung mga transient. So mamimili na lang po kayo kung saan ang gusto nyo. Pwede kayo sa mga ordinary lang, yung kagayang kubo-kubo, mas mura lang yan compare doon sa mga konkreto na mga transient, ay medyo mataas po ang presyo nun. So depende na po sa inyo yung budget nyo kung saan aabot pagka kayo ay namasyal sa lugar na ito at kayo po ay mag-stay ng overnight sa lugar na ito. So kita nyo naman, napakaganda at abutin lang natin hanggang dulo. Ayan, napakagandang lugar nito.
Mga kalagalag, ang buhangin dito sobrang pino. Hindi naman siya puti, pero ang kulay niya is kulay gray. At sobrang pino. Grabe. Makita nyo naman yan, no? Sobrang pino siya. At maganda rito pagkaapakan mo, hindi lulubog yung paa mo sa buhangin. Mga kalagalaga, puntahan lang natin hanggang doon sa may dulo. Tignan din natin kung gaano nga kaganda ang lugar na yun doon sa may kabila, para makita naman natin. Tara, samahan niyo ako. Yan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo dito sa Ben Mali Beach Resort. Nakita nyo naman mula umpisa hanggang sa dulo ay talagang napakaganda po. Wala po tayong masasabi sa lugar na ito kundi talagang paghanga lang po sa lugar na ito. At itong Ben Mali po, hindi po siya masyadong pansinin kasi ang madalas po natin mapuntahan, Dagupan, San Fabian at itong Lingayen. So itong Ben Mali po napapabayaan, hindi siya masyadong napapansin. At ngayon nga ating pinasyalan para mapasyalan nyo rin pagka kayo'y nagkakaroon ng pagkakataon. At napakaganda naman pala ang lugar na ito. So pwede rin kayong mag-overnight at ipasyal ang buong pamilya sa lugar na ito. At mga kalagalag, hanggang dito na lamang po. Ako po ay muling nagpapaalam. Paki-like po, share, subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. God bless po at ingat tayong lahat. Maraming salamat.